na-finish na. Ayan na siya. Na-apply ko na siya sa face ko. And so, yun lang for today's video. Ayan po ang aking morning skincare routine. Ayan. Ang aking sabon na kojic and ang aking aloe vera. Ayan, moisturizer, aloe vera. And ang aking Fair Lovely Cream. At ang aking Bello Essentials para sa aking tagyawat. Ayan. Hello guys! Good morning! Good morning sa inyong lahat. And by the way, morning nga pala dito. So for today's video, may gagawa po ako ng aking morning routine. So lahat naman ng tao meron morning routine. Yung pagkagising nyo sa umaga, ano ba yung first thing na ginagawa nyo? So, kung ano man yung first thing na ginagawa nyo, you can comment down below. Pwede nyo i-share yon sa aking comment section, okay? And sa akin naman, i-share ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko first thing in the morning na hindi pwedeng mawala, okay? If you are interested, just keep on watching. So, ito na nga guys. Meron ako dito. Ang aking ginagawa, syempre, bago magsimula ang aking araw, kailangan maghilamos ako ng aking mukha. So, meron akong ginagamit para sa aking face ay ito. Ito ay kojic. Yan. So, wala na akong ibang ginagamit kundi ito lang, kojic, kasi hiyang ako dito sa sabon na to. So, simula nung pagpunta ko dito sa Middle East, talagang nagbaon ako ng kojic. And nung naubusan ako, naghanap talaga ako ng Asian store na mapagbibilhan ko ng kojic soap. So, yun na nga. So, natagpuan ko yung Asian store, dun na ako nakabili. So, na-maintain ko yung paggamit ko ng kojic. So, everyday, tuwing umaga, gabi, ang ginagamit kong sabon para sa mukha ko ay kojic lang. So far, medyo nag-lighten yung face ko, na-maintain yung pag-lighten ng face ko, and nakakabawas din siya sa akin kasi oily skin ako. So, hindi na ako masyadong oily skin. Yan. Konti lang naman. So, yan. Simulan na natin. So yan, tapos na ako maghilamos ng aking usual na ginagamit na sabon. By the way, yung kojic na to is nakakatulong din na parang ma-dry na yung aking pimples. Kapag meron ako nagbe-breakout na pimples, natutulungan din ng kojic soap ang mabilis na pag-dry ng aking pimples. So yan. So, i-dry ko lang yung face ko, and next na tayo sa aking ginagamit para sa aking face. Kunin ko naman ngayon yung aking ito. Yan. So, nandito yan sa ref. Ang aking aloe vera. So, yan. Ito. Ang aking aloe vera. Yan. So, nilalagay ko yung aking aloe vera gel sa refrigerator para mas masarap kasi sa pakiramdam kapag yung aloe vera gel is malamig. So, next, pagkatapos ko maghilamos, ito yung ginagamit ko para sa face ko. Yan. Ito. By the way, yung aloe vera gel nga pala, napaka-natural to and moisturizer to guys, na kailangan everyday naglalagay tayo ng moisturizer sa mukha, especially kapag winter or humid, basta kailangan naglalagay tayo ng moisturizer, especially yung mga naglalagay ng makeup sa face nila. Mas madali kasi mag-apply ng makeup kapag naglagay ka muna ng moisturizer sa face. And malaking bagay ito para sa face natin na naglalagay tayo ng moisturizer sa face natin. Actually, meron ako nitong aloe vera na Korean product. So, naubusan na ako, no? And parang yata to, gawang Middle East. Ayan, no? Kasi naka-Arabic ang sulat. So, 99% naman to. Yung Korean product naman is 92% lang. So, ewan ko, siguro mas mabisa to. Ayan. So, moisten skin, delicates the pores, moisturize the skin, repair after sun, eliminate blame, and removes impress, mild and non-stimulant. Yan yung ginagawa niya sa ating face. Ayan. Para hindi masyadong dry yung face natin, especially kapag tag-araw, kapag summer. Ayan. So, yun. After nito, patutuyuin ko lang siya. And meron akong i-apply para sa aking,
Meron akong isang pimples dyan. Actually, yung product na ginagamit ko is, 3 days ko na siyang ginagamit para dyan sa pimples ko na yan. Yung product na ginagamit ko para sa pimples ko, kapag nag-breakout yung pimples ko, ever since, yung product na to ay ginagamit ko na talaga. So, baon ko to, galing sa Pilipinas, nabili ko siya sa Watson. So, very effective siya guys, kasi within 5 days lang siya, ang bilis niya pinatutuyo yung pimple. So yun. So, I highly recommended na rin para sa inyo, sa kaparehas ko na hindi kasi ako nawawala ng pimples, especially kapag tag-init or summer, ang pimples ko ay nagpapalitan lang. Mawawala siya, papalit na naman siya ng bago. So yun, kailangan meron kayong ginagamit every time na nagbe-breakout yung pimples nyo. So yun, so make sure, yan, so pa-dry na yung aking moisturizer. So ilalagay ko na to. By the way, ito yung product na ginagamit ko. Yung Belo Essentials. Actually, gagawin ko to ng review. Gagawin ko siya ng review, guys, para makatulong na rin sa tagyawati na katulad ko. Okay? Ito, 170 ko lang to siya nabili sa Watson. Okay? Ito, ginagamit ko, 10 grams lang siya, pero marami siyang laman. So, liquid siya. So, yan. Gawin ko siya ng review soon kapag na-dry nyo na yung aking, 3 days ko na siyang ginagamit. Kapag na-dry nyo na yung aking pimples na to din. Ganyan lang, squeeze lang. Yan. Yan. By the way, kapag nagme-makeup kayo, make sure na kapag nag-makeup kayo, yung merong irritate na pimples, huwag nyo nalagyan ng makeup kasi mas lalo lang yun mai-irritate. So, i-leave nyo na lang yung space na merong pimples. Ang paglagay nito, syempre ilalagay mo lang dun sa pimples mo lang mismo. Hindi mo kailangan i-apply sa buong mukha. So, yun. After ng aking pimple gel, meron akong ginagamit na cream sa aking mukha din. So, kapag tuyo na yung moisturizer sa face mo, pwede ka na mag-apply ng cream. So, ito din yung product na to. First time ko gamitin yung product na to. So, yan. Yung ginagamit kong cream sa face ko, actually, first time ko itong gamitin. First time kong itry yung product na to. And, gagawin ko rin siya ng review. So, inaano ko pa siya, inoobserbahan ko pa siya. Kung talagang, i-enlighten niya yung face mo. Sabi, nakakaputi daw. Papuputiin daw niya within 7 days. So, 2 days ko pa lang siyang ginagamit. So, ito yung ginagamit kong cream, by the way. Fair and Lovely. Ayan. Ayan. Yan ang aking ginagamit. 7 days na siya. Fair and Lovely, gawa siya ng, product siya ng, teka lang, India. Ayan. Manufactured by India. Okay, Unilever din siya, pero manufactured siya ng India. So, actually sa Asia store ko din siya nabili. Na ano lang, sabi ko, bago to, para siyang yung pants cream din. Pero parang kapara siya ng pants cream. Pero Fair and Lovely naman siya. So, na-curious ako, sabi ko, itatry ko nga to. Ayan o. Meron siyang 5 fairness benefits. Sabi niya, reduce pimple marks and dark spot. Ito yung nag-ano sa akin. Na-curious ako kasi sabi ko, baka mawala niya yung aking pimple mark. Ito o. Ayan. So, gusto ko mawala yung aking pimple mark. Sa Pilipinas ko pa to yung nagka-pimples ako. Tapos, parang yata, napisa ako. Tapos yun, nag-iwan siya ng bakas. So, ayan. Ito yung 5 fairness benefits niya. Reduce pimple marks and dark spot. 2, lighten skin tone. Ayan. So, papuputiin niya yung ating papuputiin niya yung aking face down. Reduce tan and dullness. Okay. Lighting actions on dark circles. Improve skin glow. So, within 7 days daw, magiging ganyan na daw. Kung fair color ka, magiging ganito ka na glowing skin, light and glowing skin. So, try natin yan. For 7 days daw. Yan yung kanyang chart. Ayan. So, yung texture niya, yan lang din. Parang lang din, pants cream. Parang halos kaparehas lang. And kulay white.
Dito muna pala. Siyempre, umpisan natin sa noo. Ayan. Ayan. Dito sa may eye bags. Baka ng eye bags ko. Ayan. Ayan. Lagyan natin dito sa may dark spot. Tama mo na yung leeg, pero dahil hindi ko hinilamusan yung aking leeg, so hindi ko na siya lalagyan ng cream. Pero kapag naghilamos ka, at isama mo yung leeg mo na hilamusan mo, pwede mo rin siya lagyan ng cream. So, yan. Ako lang hindi, kasi hindi ko siya nahilamusan. Mababasa kasi yung aking damit. Yan. Yan. Pero kapag bagong naligo ako, after ko maligo, ayan. Siyempre malinis yung aking leeg, nalalagyan ko yan ng cream. So para pantay yung kulay. Hindi naman siya ano. So, ano ba? Yan na. A few moments later. Na-finish na, ayan na siya, na-apply ko na siya sa face ko. And so, yun lang for today's video. Ayan po ang aking morning skincare routine. Ayan, ang aking sabon na kojic, and aking aloe vera moisturizer, aloe vera, and ang aking Fair Lovely Cream, at ang aking Bello Essentials para sa aking tagyawat. Ayan, so yun lang po. Thank you for watching, and thank you for watching, guys. And kung nagustuhan niyo yung video na to, mag-iwan na po ng thumbs up. And please consider to subscribe kung hindi ka pa po nakasubscribe. And isama mo na rin yung notification bell para updated ka sa aking next video. Ayan. So, bye-bye. God bless to everyone.